Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, tuluyan na ngang hindi na nila nagawang masilayan ang kaanyuan ng Bertudes. Sa sobrang dami kasi ng mga gagambang bumalot sa katawan nito, ay para na itong isang bahay uod kung sisipatin. Matapos itong makita ng demonyong kumokontrol sa katawan ni Tandang Lauryo, mabilisan naman itong sumugod ng walang pag-aalinlangan. Subalit bago pa man ito makalapit sa kinaroroonan ng nilalang, nagawa na itong maharangan ng mga Bertudes na kasalukuyang nagbabantay sa pagpapalit anyo ng kanilang pinuno. Buong lakas ng mga itong sinalubong si Tandang Lauryo na merong intensyon na kitilanyo ng buhay. Paglapit ng mga Bertudes sa pinunong gabunan, dali-dali naman ito nilang pinagtulungan upang magawa itong maigapos. May iilang mga Bertudes ang nagtangkang humawak sa mga paa nito sa pagbabakasakaling magagawa nilang mapangibabawan ang lakas ni Tandang Lauryo. Nang mahawakan na ng 3 Bertudes ang paa nito, mabilisan naman nila yung itinulak upang magawa nila itong mapabagsak. Subalit habang patuloy nilang ginagawa ang bagay na yon, bigla naman silang naantala nang marinig nilang nagwika si Tandang Lauryo ng, "Hindi kayo ang uri ng demonyo na magpapabagsak sa akin!" Kasabay ng pagwika nito ay siya namang mabilisan niyang paghawak sa likod ng isang Bertudes gamit-gamit ang kanyang matatalas na mga kuko. Habang patuloy niya itong hinahawakan, panay naman ang pagsigaw ng nilalang dahil sa pagtagos ng kanyang mga kuko sa likurang bahagi ng katawan nito. Maya-maya pa, tuluyan na ngang nawala ng lakas ang nilalang sa kadahilanang nagawa na itong patagusin ni Tandang Lauryo sa 2 nitong baga. Nang maiangat na niya ang pagmumukha ng Bertudes, mabilisan naman niyang hinigop ang kaluluwa nito at walang pagdadalawang isip na ibinalibag yon sa lupa. Dahil sa mga pangyayari, napilitan ang iba pa nitong mga kasama na umatras na muna pansamantala sa lugar na kanilang kinaroroonan. Dahan-dahan silang lumapit sa kanilang puno habang hinihintay ang paglabas nito. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nagsiangil ang mga Bertudes nang marinig nila ang dahan-dahang pag-usbong ng kanilang pinuno. Maging si Tandang Lauryo noon, halos hindi mapigilang magulat dahil sa kakaibang presensyang kanyang nararamdaman. Maya-maya pa, bigla namang lumabas ang pinuno ng mga Bertudes sa pinagtataguan nito at walang pag-aatubiling sinugod si Tandang Lauryo. Paglalarawan ni Tandang Lauryo sa nilalang na yon, meron itong 4 na mga paa na halos maihahalin tulad mo sa isang gagamba. May 2 din yung mga kamay na merong matutulis na dulo at halos tuluyan ang nawala sa pagmumukha nito ang wangis ng pagiging tao. Wala ring buhok ang nilalang na yon at puro kalamnan at balat na lamang ang pumapalibot sa kanyang buong katawan. Sa paglapit ng nilalang sa pinunong gabunan, agad din naman itong nagpakawala ng mga pag-atake na mabilisan din namang inilaga ni Tandang Lauryo. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalaban, naging mahirap naman para sa Bertudes na mapuruhan ng pag-atake si Tandang Lauryo. Bukod kasi sa mga abilidad ng mutyang nahigop nito, dagdag isipin din para sa kanyang kalaban ang taglay niyang lakas pagdating sa pakikipaglaban. Sa pagpapatuloy ng kanilang duelo, agad namang lumusob ang pangkat nila Maestro Florante upang lipulin ang iilang mga Bertudes na naroon sa paligid. Sa muling pagsiklab ng digmaan sa lugar na yon, bigla namang bumalik sa mga puso ng kasamahan nila Tandang Lauryo ang kanilang pag-asang manalo. "Mga kasama! Hindi tayo magagapi ng mga demonyong ito! Napakalayo na ng ating narating para sa misyong to. Humayo kayo at ibuhos ang mga natitira niyong buhay para sa kaligtasan ng bawat isang naninirahan sa lupaing ating inaalagaan."
Sigaw ni Ibrahim habang patuloy na sinusugod ang mga Bertudes. Nang masipat naman sila ng nilalang, agad din namang nagsiangil ang mga ito at mabilisang binagtas ang daan patungo sa lugar na kanilang kinaroroonan. Si Tandang Lauryo naman noon, nananatiling nakikipagbuno sa pinunong Bertudes sa kabila ng mga pinsalang kanyang natatamo sa nilalang. Aminado noon ang demonyong nanananahan sa kanyang katawan na hindi niya kayang salagi ng purong lakas nito kahit na meron siyang malalakas na tangan-tangang mga mutya. Saan niyo kung ito? Wala akong maaasahang mutya. Ngunit sapat na ang aking lakas para mapatumba ang mga nilalang kahit ito man ay kauri at kaisa ng aming angkan. Gigil na wika ng pinunong Bertudes. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pag-unday niya ng saksak sa tiyan ni Tandang Lauryo na mabilisan din naman itong nasalag gamit-gamit ang pananggalang na nilikha ng mutyang kanyang tangan-tangan. Mabilisan din namang nawasak ang pananggalang yon sa puntong lumapat doon ang matutulis na braso ng Bertudes. Kasabay ng pagkawasak nito ay siya namang paglundag ni Tandang Lauryo sa ere upang umpisahan ang kanyang pag-atake. Nang masipat yon ng pinunong Bertudes, mabilisan naman siya nitong sinundan sa pamamagitan ng paglundag din ito sa ere. Pagsilay doon ni Tandang Lauryo, mabilisan naman niya itong sinalubong sa pagbabakasakaling magagawa niya itong mapangibabawan ng lakas. Paghawak niya sa nilalang na yon, agad naman niya itong isinama sa kanyang pagbagsak, di kalayuan sa pinaglalabanan nila Maestro Florante. Paglapat ng kanilang katawan sa lupa, agad naman itong bumaon na halos gumawa na ng isang napakalaking uka sa patag na lugar. Matapos ang mga pangyayaring yon, agad namang gumawa ng hakbang ang pinunong Bertudes sa pamamagitan ng pag-unday ng kanyang matatalas na mga braso sa katawan ni Tandang Lauryo. Kahit ramdam na ng pinunong gabunan ang pagbaon nito sa kanyang katawan, tila ba hindi siya nito nagagawang mapigilan. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagpapakawala ng pagkalmot sa Bertudes, panay naman ang ginagawa nitong pagbaon ng saksak sa kanyang dibdib. Maya-maya pa, bigla namang natigilan si Tandang Lauryo sa kanyang ginagawa at kasabay nito ang paghawak niya sa kanyang dibdib kung saan naroon nakalapat ang braso ng Bertudes. Ano? Ramdam mo na ba ang sakit? Hindi maglalaon. Mamamatay ka na, Ikran! Wika ng nilalang. Kasabay ng pagwika nito ay ang buong lakas naman itong pagbaon ng kanyang braso na kasalukuyang nakabaon sa dibdib ni Tandang Lauryo. Wala naman noong nagawa ang gabunan kung hindi ito ay pigilan gamit-gamit ang kanyang buong lakas. Bagaman nag-aangil na noon si Tandang Lauryo dahil sa sakit, hindi niya pa rin piniling umatras upang magawa niyang mapatunayan sa Bertudes na wala pa ito sa kanyang kalingkingan. Maya-maya pa, bigla naman nanlaki ang mga mata ng Bertudes nang marinig niyang magwika si Tandang Lauryo ng, "Hindi ang uri ninyo ang makakatalo sa mga tulad namin. Isa lang kayong mga demonyong utusan noong mga panahong kami ay naghahari." Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagpakawala niya ng isang pagsapak sa pagmumuka ng kanyang kalaban. Sa sobrang lakas ng pagsapak noon ni Tandang Lauryo, mabilis na naman itong tumilapon patungo sa lugar na kinaroroonan nila Maestro Florante. Bago pa man noon makabangon ang pinunong Bertudes, nagawa na itong pasundan ng pag-atake ni Tandang Lauryo na siyang nagdulot ng napakalubhang pinsala sa buo nitong katawan. Pilit man noon nagpupumiglas ang nilalang, tila ba wala itong naging kakayahan
para labanan ang pinunong gabunan. Maya-maya pa, hindi na napansin ng pinunong Bertudes ang pagkalas ng kanyang isang galamay na siyang nagsisilbi niyang paa. Sa sobrang bilis ng mga pag-atake ni Tandang Lauryo, halos hindi na yon nagawa pang malaman ng nilalang. Matapos niyang maramdaman ang kakaibang sakit na nanggagaling sa kanyang katawan, tanging pagsigaw na lamang ang nagawa ng Bertudes habang dahan-dahang lumuluhod sa harapan ni Tandang Lauryo. Ngayon, sino ang lumuhod sa ating dalawa? Wika ng malaking tinig na nanggagaling sa loob ni Tandang Lauryo. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang mabilisan niyang pagbali ng kamay ng Bertudes na siyang naging sanhi upang mas lalo pang lumakas ang paghiyaw nito. Pinaikot-ikot ni Tandang Lauryo ang braso nito hanggang sa tuluyan ng kumalas ang kanyang kamay kasama ang kanyang siko. Matapos niyang gawin ang bagay na yon, agad naman niyang binali ang isa pang kamay nito upang masigurong hindi na magagawa pa ng nilalang ang makalaban. Ilang segundo lamang ang lumipas, wala nang nagawa ang Bertudes kung hindi ang maghintay ng kanyang kamatayan. Tanging pag-angil na lamang ang nagagawa nito habang dahan-dahang nagbabago ang kanyang anyo. Nang bumalik na sa kanyang orihinal na kaanyuan ng nilalang, agad naman itong tinawag ang iilan sa kanyang mga kasama na patuloy na nakikipaglaban para sa kanilang mga buhay. Pagsilay niya sa buong paligid, agad namang nawala ng pag-asa ang nilalang nang makita niya ang lahat ng kanyang mga mandirigma na dahan-dahang bumabagsak sa kanilang mga kinatatayuan. Sa puntong yun, tuluyan na ngang tinanggap ng pinunong Bertudes ang pagkatalo ng kanilang pangkat. Dahan-dahan siyang tumitig noon kay Tandang Lauryo at nagwika pa ng, Panalo na kayo. Sige, gawin mo na kung anong gusto mong gawin sa akin. Malaya kang kunin ang bertud ko kung ito ay iyong nais. Kasabay ng pagwika noon ng Bertudes, ay siya namang paglapat sa kanyang pagmumukha ng matatalas na kuko ni Tandang Lauryo. Habang patuloy itong tinitingnan ng nag-aagaw buhay na pinuno, sa huling pagkakataon, muli na naman siyang nakaramdam ng labis na pagkatakot. Animoy ang nasa harapan niya noon ay isang uri ng demonyo na merong mataas na katungkulan sa impyerno. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang naantala si Tandang Lauryo nang maramdaman niya ang pagkawala ng mga presensya ng iilang mga mandirigmang Bertudes. Pagsilay niya sa buong paligid, bumungad sa kanyang mga mata ang pangkat ni Maestro Florante na patuloy na pinapatay ang iilan sa kanilang mga kalaban. Matapos niyang masilayan ang bagay na yon, agad naman niyang ibinaling ang kanyang paningin sa kinaroroonan ng nag-aagaw buhay niyang kalaban. Walang sabi-sabi, agad ibinuka ni Tandang Lauryo ang kanyang napakalaking bunganga upang umpisahan ang paghigop sa kaluluwa nito. Hindi pa man nagagawang maumpisahan ni Tandang Lauryo ang kanyang gagawin, bigla naman siyang naantala nang marinig niyang magwika si Maestro Florante ng, Lauryo! Alalahanin mo kung sino ka! Huwag kang susunod sa demonyo! Mas mataas ka ng di hamak sa kanya! Makinig ka sa amin! Kami ang tunay mong kakampi! Kasabay ng pagwika nito ay ang mabilisang paglapit ni Maestro Florante kay Tandang Lauryo upang ito ay kausapin ng mahinahon. Bagaman alam niyang demonyo ang nasa kalooban nito, pilit niya pa rin yung kinausap sa pagbabakasakaling magawa niyang mapabalik ang tunay na diwa ni Tandang Lauryo. Ilang minuto pa ang lumipas, agad namang napaatras si Maestro Florante
nang masipat niya ang pagliyad ng katawan nito. Laurio! Laurio! Alalahanin mo kung sino ka! Alalahanin mo kung saan ka nagmula! Dagdag pa ni Maestro Florante. Matapos niyang makapagsalita, agad din naman niyang tinitigan si Tandang Laurio ng napakaseryoso. Pagsilay ni Maestro Florante sa mga mata ni Tandang Laurio, bumungad sa kanya ang mga mata ng demonyo. Wala na siyang nagawa noon kung hindi ang manatili sa kanyang kinatatayuan habang kinakausap sa kanyang isipan ang pinunong gabunan. Yun na lamang ang naisip na paraan ng maestro nang sa gayoy magawang malabanan ni Tandang Laurio ang demonyong patuloy na naghahari sa kanyang katawan. Maya-maya pa, bigla na lamang napangiti si Maestro Florante nang masipat niya ang dahan-dahang pagbalik ng diwa ni Tandang Laurio. Patuloy ang pagkudlit nito sa kanyang pisngi na para bang nais niyang saktan ang kanyang sarili. Napapaluha na din noon ang kaanyuan ni Tandang Laurio na isang hudyat ng pagbabalik ng kanyang wisyo. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman itong napaluhod sa lupa habang patuloy na sumisigaw ng sa hindi malamang dahilan. Nang masipat naman ito ng pinunong Bertudes, agad din naman itong nagsagawa ng hakbang upang magawang maisama si Tandang Laurio sa huling hantungan. Subalit, bago pa man niya gawin ang kanyang binabalak, nagawa na siyang mahadlangan ni Maestro Florante sa pamamagitan ng pagbato dito ng kanyang punyal. Pagtama nito sa dibdib ng pinunong Bertudes, agad din naman yung bumaon na mabilisan niyang ikinamatay. Matapos ang mga pangyayari, doon na nag-umpisang magsalita si Maestro Florante ukol sa mga maaaring mangyari kay Tandang Laurio. Laurio, kapag nagapi ka ng demonyo sa iyong katawan, darating ang panahong magagawa mong sakta ng iyong mga mahal sa buhay. Iwasan mong sundin ang utos ng dyablo dahil paniguradong hindi yan maganda para sa iyo at sa iyong kaluluwa. Bumalik ka na, Laurio. Kailangan ka ng ating grupo. Wika ni Maestro Florante. Dagdag pa ni Maestro Florante na kapag patuloy niyang hinigop ang kaluluwa ng mga Bertudes na kanyang nagagapi, darating ang puntong lalamunin na din ito ang kanyang mismong kaluluwa. Kapag dumami ng dumami ang mga masasamang kaluluwang kanyang nahihigop, doon uusbong ang panibagong nilalang sa kanyang katawan. Kapag dumating ang puntong yan, wala nang magagawa sila Maestro Florante kung hindi ang patayin siya at ituring na kalaban. Matapos niya itong mailahad kay Tandang Laurio, bigla namang bumagsak ang katawan nito sa lupa habang patuloy na nag-aangil. Panay din ang pagkudlit niya ng kanyang pagmumuka na parabang nais niyang saktan ang kanyang sarili. Maya-maya pa, bigla namang naging panatag ang kaisipan ng maestro nang maramdaman niya ang pagbalik ng diwa ni Tandang Laurio. Maestro, pasensya na ho kung ako'y naging pabigat sa inyo. Pinipilit ko naman hong labanan ng demonyong nasa kalooban ko. Subalit masyado siyang malakas. Wika ni Tandang Laurio habang dahan-dahan itong tumatayo. Nang masipat naman ng 15 gabunan ang pagtayo niya, agad din naman siya nitong nilapitan upang tulungan. Ang iba sa mga gabunan noon ni Tandang Laurio ay malubhang nasugatan, ngunit nagagawa nila itong maisantabi alang-alang sa kanilang pinuno. Nang makatayo na ng tuwid si Tandang Laurio, agad naman nila itong inalalayan patungo sa ilalim ng puno. Bale, inabutan na sila ng gabi noong mismong araw kung kaya't kinakailangan na nilang magpahinga. Kahit papaano, hindi naman nababahala sila Maestro Florante para sa kanilang kasamang nadapuan ng sumpa ni Aslog. Dahil sa nagawa na nilang makahanap ng paraan upang ito ay pabagalin.
Sa pagpapatuloy ng kanilang pamamahinga, dahan-dahan na nilang nasisilayan ang pagkaagnas ng mga katawan ng Bertudes. Nilalamo na din yon ng lupa hanggang sa dumating ang puntong tuluyan ng nawala ng bakas ang minsang pag-iral ng mga ito. Sa paglalim ng gabi noong mismong araw, muli na namang umusad ang kanilang pangkat patungo sa pinakatuktok ng bundok. Kahit ang iilan sa kanila ay nagkakaroon na ng pagdadalawang isip sa kanilang mga sarili, gawa ng wala silang magagawa kung hindi ipagpatuloy ang kanilang mga nasimulan. Ang iilan nilang kasamang aswang na hindi na makausad, piniling magpaiwan na lamang at matyagang naghintay sa kanilang pagbabalik. May isa ding gabuna noon si Tandang Lauryo ang hindi na nakasama sa kanila sa kadahilanang nagtamo ito ng isang napakalubhang pinsala sa kanyang tiyan. Nangako din noon si Tandang Lauryo na babalikan siya nito kahit anong mangyari. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, wala namang nangyaring kakaiba sa kanilang dinaraanan. Kahit papaano, naging pabor naman para sa pangkat ni Tandang Lauryo ang mga nangyayaring yon sa kadahilanang nagagawa nilang makaipon ng lakas upang mapaghandaan ang mga susunod na mangyayari. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang napatingin sila Tandang Lauryo sa kinaroroonan ni Maestro Florante nang masipat nilang tumigil ito sa kanyang paglalakad. Panayang pag-ikot ng tingin nito sa paligid na tila ba meron itong nararamdamang kakaiba. Maya-maya pa, bigla namang nanlaki ang mga mata ni Tandang Lauryo nang masipat nila si Aslog na nasa kanilang harapan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid sa pinakahari ng mga Bertudes, tila ba meron silang napansing kakaiba sa paglalakad nito. Pagtigil ng nilalang na yon sa kanilang harapan, bigla namang tumitig yon sa kanila ng napakasama habang nagwiwika ng Hindi ko na maatim ang pagpatay nyo sa aking mga kapatid. Masyado kayong madaya sapagkat pinagtutulungan nyo sila! Kasabay ng pagsigaw nito ay siya namang pagsilabasan ng 7 pa niyang kasama na siyang labis namang ikinabahala ni Tandang Lauryo. Sa puntong yun, sigurado silang malalagay na sa peligro ang kanilang mga buhay sa kadahilanang hindi lang basta Bertudes ang kanilang makakaharap. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nasipat nila Maestro Florante ang pangkat ng mga ito na merong tangan-tangang iba't ibang uri ng mga sandata. Ang iba sa kanila ay nakasakay sa amumongo na parabang yon na nagsisilbi nilang gerados. Doon din nakita ni Tandang Lauryo ang babaeng Bertudes na minsan na niyang nakaharap sa kanilang baryo. Paglalarawan niya sa mga nilalang na yon, na maliban kay Aslog, lahat ng mga Bertudes na kasama nito ay nagtataglay ng malademonyong kaanyuan. Si Aslog lang din ang pinakaordinaryo sa kanila kung titingnan, na halos hindi nila magawang mahanapan ng bakas ng pagiging isang demonyo. Maya-maya pa, bigla namang lumapit si Maestro Florante sa kinaroroonan nila upang ipagsabi ang kanyang naisip na plano. Lauryo, hindi natin sila kakayanin kung makikipagdigma tayo sa kanila ng walang plano. Ang tanging pag-asa lang natin ngayon dito ay ang gumamit ng mga taktika ng gerila. Alam kong kaisa nila ang bundok na ito, kung kaya't yun ang gagamitin nating susi upang magwagi. Wika ni Maestro Florante. Dagdag pa nito na kinakailangan nilang ipasok sa loob ng gubat ang mga Bertudes nang sa gayoy magawa nilang mahati ang puwersa nito. Upang magawa ang bagay na yon, kinakailangang magtulong-tulong ng mga gabunan at aswang na meron pang kakayahan para lumaban. Hahatiin din nila sa ilang pangkat ang kanilang grupo nang sa gayoy magawa nilang masiguro na kakagat nga sa pain ang mga ito.
Dahil sa may 14 pa noong gabunan si Tandang Lauryo, kung kaya't hindi naging mahirap para sa kanila ang sang-ayunan, ang plano ng maestro. Ilang minuto pa ang lumipas, dahan-dahan na nga nilang ginawa ang kanilang plano. Upang hindi mapansin ng mga ito ang kanilang gagawin, ninais nilang paisa-isa ang pagpasok sa gubat ng bawat grupong kanilang ginawa. Matapos itong masilayan ni Aslog, agad din namang nakipag-usap doon si Maestro Florante nang sa gayoy magawa nilang matakpan ang kanilang binabalak. Mas mainam nga ang ganitong pagkakataon, Aslog! Dahil sa ginawa mong ito, hindi mo na kami pinahirapan pa ng husto. Maghintay ka! Maya-maya pa, isa ka na sa mga susunod sa kanila! Sigaw ni Maestro Florante. Nang marinig naman ito ni Aslog, bigla naman itong nag-angil at sumagot ng, Tampalasan! Sino ka para magdikta ng aking hinaharap? Tandaan mo, matagal ko nang nalampasan ang kakayahan ng isang albularyo. kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagbigay niya ng utos sa kanyang mga bertudes upang suguri na ang pangkat ng maestro. Di pa man nagagawang makalapit sa kanila ng mga nilalang, mabilisan na nilang binagtas ang daan patungo sa bawat sulok ng gubat. Dahil sa panglalait at pangungutya noon nila Tandang Lauryo habang tumatakbo, kung kaya't wala nang nagawa ang mga ito kung hindi ang kumagat sa kanilang bitag. Ilang minuto pa ang lumipas, nagawa na nga nilang paghiwalayin ang mga bertudes sa pamamagitan ng pagbigay dito ng kanilang mga daan. Ang iilan sa mga ito ay tinahak ang daang dinaanan nila Ibrahim at ang iilan naman ay nakasunod sa maestro. May iilan naman sa mga yon ang nakasunod sa mga gabunan ni Tandang Lauryo at ang mga natira ay nakasunod sa mga albularyo. Kahit papaano, tiwala naman sila noon sa kanilang mga kasama na magagawa nila ng maayos at ligtas ang kanilang plano. Okay, sakto sa 30. Ito na yung huling gera, no? Well, hindi sa 30 yung huling gera, pero papunta na tayo doon. Siguro episode 31, tapos na yung gera. Pero may good news ako sa inyo kasi may 31 na tayo at 32. Pero pahintay na lang ako kung kailan natin ilalapag. Yun lang. Comment naman kayo dyan para ganahan kami ng team namin, di ba? Comment kayo kahit na palapag na pinuno. Kahit ganun lang. Alam nyo yun, pampagana lang. Okay? Yun lang. Salamat.